Mga tanawin na kay ganda. Mga aerial shot na iyong tinatamasa. Kaso mahal ang drone. Buti na lang, meron ng Ryze Tello. It's under 6,000. So let's see kung ano bang magagawa ng drone nito at kung kaya ba niyang pantayan ang mga mamahaling drone. Bago natin simulan ang review, paalala, ito ay isang toy drone, okay? So, let's unbox it. Ito ang laman. Ang size niya ay maliit lang. Tignan nyo, i-compare sa iPhone 5S. Now, ano pa ang makita sa box? Meron siya silica gel, merong manual, merong battery, merong extra props, 4 pieces, and ang props removal tool. After fully charging it, it's time to test ang lipad ng toy drone na ito for under 6,000. Meron ka ng drone, so let's see kung ano ang kanya magagawa. So i-connect sa Wi-Fi ang iyong Tello and then open the app and it's connected. Okay, let's start to fly. Left off. Kung makikita nyo, pinalipad ko siya indoor sa isang maliit na kwarto, pero siya ay para nakatambay, napaka-stable. Bakit? Bakit kanyo? Dahil meron siyang DJI technology. Inadapt niya ang vision positioning sensor. Yun ay nasa ilalim. And aside from DJI tech, meron din siyang Intel technology inside. So let's land this baby and let's test it outside. Napakadali niyong kontrolin. Kahit ang anak nyo na 6 years old, pwedeng paliparin to. Safe na safe sa bata, basta ilagay niyo yung prop guards and talaga mag-e-enjoy sila sa pagpapalipad nito. Pero bakit ka nga ba bumili ng drone in the first place? Para saan pa? It is sa aerial shots. So now we're here in a resort sa Batangas to check out Tello. Now, pinalipad natin from the 3rd floor and ilabas natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. 1, 2, 3. Oops! Mga chong, mahangin pero nilalabanan ni Tello ang hangin. Thank you sa vision positioning sensor. So habang nandito tayo, sinubukan natin yung flight mode na 360. Si Tello ay mag-i-stay in place habang kinukunan ng kanyang surroundings. And so, ayan, kita nyo ang pag-ikot at kita nyo rin ang pag-skip ng frame ng Tello. Ito ay normal sa mga Android na phone, not unless gagamit ka ng Xiaomi Wi-Fi repeater. And now, let's move on sa pinaka-importanteng aspeto ng isang drone, ang kanyang camera. The Tello shoots 5 megapixel still photos and 720p videos. Usable ba ang picture at video na makukuha mo? Well, you be the judge. Ito ang mga pictures taken with Tello, no picture edit. And for the video, ang importanteng tanong, kaya ba niya gawin ang drone? Meron siyang feature na up and away. Kaso ang ikli and for me, hindi ko talaga preferred tong flight mode na to. But with the right wind condition and malupit na pag-control, mape-fake mo ang droning malupit. Astig, di ba? So far, so good. And ito ang mga pros and cons for me ng Ryze Tello. In the end, it's up to you kung mag-e-enjoy ka or hindi. For me, enjoy na enjoy ako dito sa Ryze Tello toy drone na ito. Especially the fact na in a few seconds, mapapalipad mo na agad siya. If nag-i-start ka pala mag-drone, I suggest na magsimula ka dito. Kahit i-crash mo to ng i-crash, hindi masakit sa ulo. Compared magbibili ka ng mas mamahaling drone at i-crash mo. Puta ina! Ano ba to? Aroy, masakit sa bangs. So there you go. I hope nag-enjoy kayo sa review ng Ryze Tello. Likewise on my end, enjoy akong gamitin to at paglaruan.
Don't forget to like this video and subscribe. See you on the next video. Bye!